Good day guys, Hatchfix and DIY. Guys, today ituturo ko po sa inyo kung paano mag-install ng tow hook. Ayan, meron po tayong Benen tow hook dito sa ating harapan. Try natin open. Ayan, so ito po ating tow hook. Ayan, so silver po ang kulay ng ating tow hook. Meron din namang mga available na ibang kulay na ito guys. So mga nagtatanong kung saan ko ito nabili. Nabili ko ito guys sa Shopee. Meron din naman sa Lazada nito. Nabili ko ito sa Shopee of around 290 pesos. Kasabay ito ng mga nabili kong toe strap at saka yung plate holder. Kung napanood nyo po yung aking video tutorial regarding sa pag-install ng toe strap at saka yung plate holder, yun kasabay niya po ito. Bali tatlong items kasi ito itong toe hook, toe strap saka yung plate holder. Bali 600 lang lahat na bayaran ko nun kasama ng shipping. Yun, nakamura tayo guys. But anyways, yan, sisimulan na natin i-install ito at ituturo ko sa inyo kung anong mga proper ano ba yan? Proper installation ng ating tow hook. Ayan. Madali na naman siya i-install guys. Kailangan nyo lang mag-prepare ng tools. Sige, papakita ko sa inyo kung anong tools. Guys, dito tayo ngayon sa ating toolbox. So ito yung pagbabasihan natin guys. Ayan. Ito lang naman yung nuts niya at bolt. So ito, ayan, so hahanapan natin ang sukat nito kung anong wrench ang gagamitin natin pati dun din sa likod. So yan guys, ito yung ating wrench. Ayan, tingnan natin. Size 20. Dali lang size 20. Ayan guys. Ayan, size 20 yung sukat niya guys. Ito naman sa kabila, kahit ito na lang vice grip. Yan, meron tayong vice grip guys. Ito na lang yung gagamitin nating pang lock sa kabila. Yan, para mag-hold. Okay, so let's begin. So ngayon guys, ito yung pagkakabitan natin. Yan. So nasa gitna siya ng ating sasakyan. Likod bumper. Sa ilalim ng bumper guys, yan. Meron din naman kasing ibang sasakyan guys, yung kanilang tow hook nandito sa gilid. Hindi, meron din sa kabila. Ito kasi tambucho dito So sa kanya is nasa gitna. So yung ating sasakyan guys is Suzuki Celerio. Ayan, same lang din naman sa ibang mga sasakyan guys. Ganito din naman yung pagkakamitan ng tow hook.
guys, ganun na kasimple yung pagkakabit ng toe hook. Yan. As you can see, ginawa natin. And yung isang bolt doon nakakabit sa kanyang sa toe ng ating sasakyan, at ito naman isang bolt naman is yung para sa mag-lock dito sa kanyang kabilang ito, sa bracket. Guys, tingnan natin. Yeah, okay. Sa kabila. Sa kabila. Ayan po guys. Salamat po sa panonood guys. I hope you enjoyed watching this video at may natutunan kayo kung paano mag-install ng toe hook sa inyong mga sasakyan. Guys, huwag niyo po sanang kalimutan mag-subscribe sa aking channel. At please hit like and share na rin po, at pati na rin yung notification bell para updated kayo sa mga bagong video tutorials na i-upload natin. Maraming salamat po sa inyong lahat. Have a nice day.